Hoy, part 3 na, Beng! Part 3 na, Beng! Part 3 na, Beng, ha? Part 3 na. Oh, maraming mga audience to. Oh, mga audience to. Maraming audience to. Oh, Beng! Galingan mo, Beng. Kay maraming audience, Beng. Sigarilyo lang katapat yan, Beng. Ayan. Bukan. Pasisigiralihoy ka talaga, Beng. Ha? Oh, sing-sing lang. Tanggalin lang yung sing-sing. Sing-sing lang tanggalin. Mukhang nahirapan talaga si Bing Bing dyan. Pag-part 3 na to, Bing, ha? Galingan mo, Bing, kaya dami pa naman natin yung Ujin, Bing. May mga Ujin, Bing. Ayan pa, may Ujin pa, Bing, oh. Soko na, Bing, soko na. Galingan mo, Bing. Hindi na makuha na siksi. Gold para ba na yan? Gold, dapat yun ang sing-sing, Bing. Gold yung sing-sing, Bing, oh. Oh. Eh si Philip, may Ojin na, Bing, oh. Baka mamaya gusto ka ng tulungan, Bing. Kailan mulus sa dito. Ara. Wala sa tira. Gusto natin yan dyan. Huwag kang mag-alala. Pislita na sincere mo gamay. Ayaw po. Suotin natin yan dyan. Baka gayahin mo naman si Mundo, Bing, ha? Walang daya itong laro. Live yan eh. Live. Ay. Part 3 na to, Bing. Tawagin mo sila sa Dolisyo. Ay, gikalapit na. Aray, may Ojin, Bing, oh. Nagantay talaga siya pag matanggal ba talaga, Bing? Tanggal. Tanggal to, pero maghanap pa tayo ng butas. Lakad-lakad. Lakad-lakad. Bilong ka diyan. Hoy. Tutug ka ba? Wala yun. Ikaw at sa labot. Ating, Bing. Kapaw din ako. Hirapan ka talaga dyan, Bing. Alam mo ba? Mabuang ka na, Beng. Alam mo ba? Gamara na magkagutom yung basinaan ka. Ano, Bing? Ano, Bing? Pasig niya, pasig. Hindi na pasig. Nakita mo ng paano. Yung mayroong gutom. Ay, hindi ko na ituturo yung paano. Magaling to si Bing, eh. Kaso lang, nahirapan siya dyan. Yan, pag hindi matanggal ni Bing yan lang ang puzzle ko na hindi niya magagawang tanggalin. Tanggal Lahat to. ng ginagawa niya natanggal. Lahat ng puzzle niya, tanggal. Tanggalin mo yung anak ko. May isang oras na. Ito lang. Bing? Bing, 3 minutes na, Bing. May part 4 pa yan, Bing. May part 4, ha? Nunsa na naman, Bing. Ay, napilitin mo, Bing. Nalukot na. Kalukot naman na, Bing. Suot na akong balik. Wala talaga, Bing. Dugay, bro. Dito sa dito. Ay, manang mo na yung home mo dito. Beng, walang solusyon yan, Beng. Na, ang nangyari yan, Bing. Balik na naman yan, Bing. Oh, balik na. Sabi ko siya, babalik eh. Kaya, Bing. Hindi talaga nagawa ng paraan ni Bing. Ay,